Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Simulan na po natin ang third upward draw for external draw number 3105. Pangasinan, let's play Mortal Lottery. I'm ready. Our first winning number is number 10. Number 10 is our first winning number. Babalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Our second winning number is number 3. Number 3 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 8:45 p.m. draw today are numbers 10 and 3. Numbers 10 and 3 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Dito na po nagtatapos ang ating draw para sa araw na ito. Ako po muli, siguro na din yung sabihin ko. Lagi po natin natatandaan, PCSO, hindi po urong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official numbers for 8:45 p.m. today. Numbers 10 and 3 in exact order. Numbers 10 and 3 in exact order. Pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin